Kumusta? Gusto mo ba ng mga libro at nais mong basahin araw-araw? Ang mga tradisyonal na libro sa papel ay tumatagal ng maraming espasyo at isang abala upang dalhin sa paligid. Subukan ang pagbabasa ng mga ebook sa halip. Mayroon kaming isang solusyon para sa iyo na magbasa ng isang ebook online upang magsimula. Pumunta sa aming link sa website na matatagpuan sa paglalarawan ng YouTube. Mag-click sa pindutan ng pag-install. Dadalhin ka sa Chrome Web Store upang simulan ang pag-install. Matapos ay install ang software. I-click ang icon ng software sa kanang tuktok ng browser. Upang mabasa ang isang bagong libro, i-click ang mag-upload mula sa iyong mga aparato. Pipili ka at mag-upload ng mga libro mula sa iyong computer. Maaari mo ring i-on ang madilim na mode kapag binabasa ang mag-click sa link sa website sa paglalarawan sa YouTube upang makuha ang libreng software na ito. Kung gusto mo ang aming nilalaman, mangyaring pindutin din ang pindutan ng pag-subscribe. Ang aming kuponan ay nagbibigay ng kapaki-pakinabang na nilalaman ng text sa lingguhan. Tandaan na i-click din ang kampanilya. Salamat sa panonood!